Sagudahin nga rin ti surat o pakasalitaan ni Loreto nga napauluan, annulment. Dear Manong Nemi. Pasok. Talagang nga nakaikadeng akon Manong Nemi. Awanin tirik nakpay nga ayat kini Cecil. Ti asawa. Diyan mo. Awamat ti pilawak Manong Nemi ti panagserbi na kaniyak. Na imas ti luto na. Managdaldalus na dalus lata. Iti unag ti balay ken ruwar ti balay. Ken saan naman nga baybayan ti anak bing nga ni Angel. Nga pitun ti tawen na. Angel Manong Nemi. Ngem, diyan mo. Tano kasta nga kita kasla. Bumang pangit. Nanayta di ka po na Manong Nemi nga nabayag ko na saan nga kinanaig. Umar-arakop metlatan ko ha. Ngem ko na. Nabanugak. Maturog ako. Maturog ka matin. Ngem ti pakabanugak no ka Manong Nemi saan nga di opisina. Tamani po dito opisina dumagasak Manong Nemi iti ayan ni Carmen. Ti babae nga ayatek itan nga saan nga ti asawak man. Gabot napintas Manong Nemi ni Carmen. Ubing ngem ni Cecil. Siyak Manong Nemi iti imuna ken agnanayon to nga makatagikwaken kuana. Idi na mamok nagtuyo sa akon nga dagos kini Carmen. Ngayon inot metten nga malipatak nga da asawa. Nangro na langaruden di aklunan nak. Ket nag-date kami, dinner date, aging gasimrek kami iti may isang hotel. Dito'y Manong Nemi ngayon sagot ni Carmen ti amin-amin na. Ti kinabirhen na. Ti kinabanglo na. Ti kinaimas na. Adda aminin kang kuana. Nga awan pulusin iti asawa. Iso nga nakakaikadeng ako man. Anya pa yung ti serserbi nga kadandanak ni Cecil kat sam kumaten nga yatin. Adamatan ka ni Carmen ti amin-amin ko. Iso ako na ni Carmen kanya. No talagang samon nga yatin ti asawam. Apay ka samo nga panawan. Apay ka panawak. Papanawak ka. Nakakaasibit na papanawam itang agina. Di ba yung lahat ng kukwadan na diyang balay? Ngayon pundar mo. Magipatakdar tamat tibukod tang balay. Ket, saan anak tumatangag tumtumar, tapno, maipahayang kamat na ti anak. Edad mong kini Cecil ni Angel, tapno, hamot unay nga nasakit unay tinakam na, isinam lang aro din, kalpasan na, alampay na dyan anak mo, hana. Ibatim idan nga gina. Kaumay kan kaniyak, Loreto. Tadadantig din na. Magipatakder kanti sa bali nga balay nga para karata. Kanagramang karigitan ng ta. Sige. Aramidag. Gabutad na kang kantiraksak ko. Carmen Loreto. Diakon pinanunot Manong Nemi ti adun nga tawen. Nga ba nagpimpinatagmi ka ni Cecil. Siyempre, nag-in-air kami, diadda kami iti college. Adda napasamak kada kami, Manong Nemi, diadda kami pala iti college. Dati-dati nga naimas ni Cecil. Dati-dati nga talaga nga may iliw kan kuwana. Dati-dati, Manong Nemi nga, talaga nga, isukat, ingkarik, isurain. Siyempre po na, kalpasan nga nagrador kami, kadadaan kami ni TV at trabaho. Talong atawan nga nagtrabaho kami. Kaya siya akong nakaamong ng pundar iti balay mi. Kalakalingan na tipinta sa balay. Model house ako nada. At dagagana daan kami ti anak. Kat pitun ti tawan ni Angel. Idita ininot nga mapukawan ti amor ko ken kuana. Habang nga matmatak pumangpangit. Kas na ko nakitay naman pa'y awamit pagkurkurangan na kanya kapag nagserbi.
No lapsak tagtao, agsao, ket mabalin ang pagasubuan, no sagit, iyawat na amin na masapul ko, itad na amin na masapul. No lapsak tagsao, ket isopetiya, mang kwakanyak, no kastang agrugita, parang ganun. Nadungo nga ron. Ngem gabot na pabang pangit, ti panagkitat kang kuana, manon nemi, napukawan ti amor ko kang kuana ng runa, nakarudan di mamamuk ni Carmen. Kaya adan mapaspasamak ka na kami kini Carmen. So nga nangikad din akon man. Kaya masalita akon, iti abogado. Manon nemi. Tapno may isaganan ti annulment. Kaya tintulangin panagpirma ni Cecil ti Masapul. So nga kinasalitak ni Cecil iti daytang harabi. Nakaturog idin ni Angel. Cecil? Honey? Ito kati napatig niya bagham? Nabayagin nga awan ti mapaspasamak ka na ba? Santan nga kakanaig. Di mo kati saludsudin no apay? Apay ngamin. Gabutasan kan nga ayayaten. Nasiputak barong nemi nga timrem di kiti luwa kada kiti matmatay nga matana. Lumlumsad pa kiti matanan diya kamo. Pumangpangit nga. Ay nga nasiputak nga talaga ti panagtedted panagarimayang dagiti luwa. Orisan mong iba ka, Loreto. E may di mahilahay nga mariknak nga awanan, ti patig ko kain ka. Ngem siya, agtultuloy ito, ti panangipatig ko kain ka. Gaputa siksikalaing tilalaki ni piyat ko. No pesan kun nga maipahipay tiragsak, nga sapsapulam iti may isa nga babae. Gabuta nakasarak kan ti ubing kay napinpintas nga amang imiti siya. Puno na ita, karaban tinagan na. I'm so sorry. Ngem nabayagin ang bimao ti panagayat ko keng Cecil. Umit kiti ti basol mo, ngem basol ti pusok. Gabuta sana kung nga naragsakit ti sidong mo. Yung bes nga papanahon ka, siya akong dagtalaw. Agsinatan. Gabutasangkan ng ipatpatay. At nagigamak nga alot annulment papers. Kidawag ka nga. Agpirma ka. Tapos malpasan ti amin. Ibati ka na kayo kini Angel dati nga balay. Makamu kayo. Orita, naggraduar kami iti college, agtabtrabaho kami iti. Sa kaman lang nagsardi nga nagtrabaho, iti iyanak mo ni Angel, kayong kanita. Unti pagdanagam ta, kas na ilanad iti annulment. Ada na separate nga suratan, na sadya nga panangikarik, nga monthly, nga i-depositwak ti account ni Angel, para itinak parang supportar kayong kuhanan. Inyat adukon. Tapno orehan ka agtrabahon, umanay dahil nga para kada kayo. Para tinaran niya ka masakbayan, nakin mairaman ka mantin. Tapno ang unang agsakit tinakin mo. Sarting munti agsakit, oray, ibusay mo amin nga luwam, saanin nga mababawi pa iti amin. Talaga nga saan ko nga mapasubli pa iti panagayit ko ka. Nalawag ka rin. Mabaling ka din nga alay ko na di nakalan di annulment papers ta pirma ka. Sige. Ngamsak ba yung pirmaan? Mabaling ka di agkid daw kan ka. Agkid daw. Akas kondisyon. Kondisyones. Or may sala kondisyon. Sakbay pirmahak na annulment. Sakbay nga kang ka iti wayaw-aya.
Waya-waya. Tapno agragsak kay di sa bali nga babae. Panareta nga kondisyon. Mangrukin ton bigat. Makalawas. Nga kada agsapa. No makariing ka niti agsapa. Bagkatan nak. Sakruyan nak. Nga iulog. Manipo dito second floor. Dito silad ta. Aging kahidya pa ba? 7 days. 7 nga agsapa. Kalpasan to ti 7. Pirmahagton ti alangan. Analman. Mabalik ka ti Loreto. Makalawas laeng nga mariknak ti panang sakroy mo kanyak. Makalawas laeng nga kumpetak iti tenged mo. Makalawas laeng iti sumagmano nga minutos. Uno, awampay may isang minuto. Uno, 1 minute. Manipo dito kwarto. Agpababag, gingat ti kusina. Mabaling ka di. Okay. Tarnomot makungkunam. Patgak na takid daw mo. Makalawas, kadagsapa. No makaringak, itibigat. Makaring kamatan. Sakuroyin ka ngayulo. Manipo dito'y, aging kadya ko siya. Agkamanak. Agkamanak, Loreto. Maladi ka karatag sa akin eh. Nasakit kami. Alam, rumbang unang awatin. Anangarti mabaling ko. Saan ka matin ngayatin? At damatin sa baling ipatpatid ko. Sana ko naragsak itisidong yu ang gina. Gabutayetin ka. Malubusan ka. No sa dinong kaman nga naragsak. Ngamda dyan lang tikid daw kukin ka. Mayatak matin. Magrugin itong biga. Sige. Tinawagak ni Carmen Marong Nemi. O ana, nagpirman? Makalawas lang. Makalawas nga niya. Gagangin nga da kondisyon na. Adala kinitaw na. Saan nga narikat nga ramiden? Ano't kinitaw na? Magngurgiin to ni bigat. 7 agsapa. 1 week. Ano makariing akon? Makariing matin. Sakruyak nga ipababa. Aging gati kusina. Alis to lang aramidan nita. Ba? O sige. Tinaskan kitag pirman to. Kat mabukodan kanton, sweetheart. Madandan to tika bukodan nga balay. Kat aganak tanton. Manukayat mo anak. Huh? Oray manu. Basta sikat pagkapuan mo. Rinogyak nga roden manong Nemi ti kabigatan na medyo nalado ka nagriing. Yung sa nga mahal ko nak. Inurure nak met nga makariing. Imuno nagagayang nga nakariing. Owen. Kaya naorin ni Angel. Adan sa tiya pa ba? Ur-urahin na tayo. Nanitikad mo sa man. Kaya't nga maimatangan ni Angel. Iripito nga agsapa, ang ba ng sakroy mo kanyak, nga ipababa. Aging gayt ko sina. Sige, may ka din. Susabo, nalagang kamatan. Lagi nga doon tinagbalbaliwan. Kumpetak ititinggad mo. Kawuna, tapnosan ka nga. Maragre, sige. Indunas na manong Nemi, tiping-ping na tiping-ping. Nagyaman na kani. Ang penalpas ni pitong agsapa. Basta inaw daw ngagyaman na. Kadagsapa ngagyaman na. Kumpetak, idatingin mo. At
Oo. Talaga ka lang, batang ka, ba't nagkatagdan? Ah, hmm, pagpalpalapak ta. Wow! Kanain ko mga kastoy, Daddy. Mami, wow! Pito lang al daw. Pito lang al sabar ito, Angel. So, ananusak. Wow! Wow, shit naman. Maragsakan na launay makakita ka na kayo, Dad. Mami, nakasat araramidan nyo. O rin na pito lang al daw, at pito lang ang sapang imagbagayo. Hindi may tulad ko rin sa unit kusina. Sige, nagluto ako. Sige, templang ka di kape mo. O sige. Kadagbalmal na magtumanin ni Tipisina, kalbasan naman ng name dumagasak tumanin iti ayan ni Carmen, manong name. I miss you, sweetheart. Oh. Siyak ka mismo na di asawa. Ket, kumusta itay agsapa? Tinongpal mo lang dikit daw na. Kau na. Loko nga anak ko. Nagpalpalakpak pa nga maragsakan ka. Na sweet kam ka no. Ngayon din naman among kakalbasan at pito nga agsapa ka. Awanak ton. Sa anak ton nga agsubsubli itay handa. Gabotas ang patengkan ton tiyang nanay. Lorento mabukudan ka to. May kaduwang agsapa manong name kas Jemanin. At dapat manin ni Angel manong name agpalpalakpan. Wow, wow. At siyempre, nakusta ka magigiddan ka mga mabaling ka di nga nayunam chikid daw ko. Ano jay? Subuan nak manani. Alam, Daddy, subuan mo ni Mami. Sige. Kaya nagsinuwa ta mabalin. O sige. Dahil talaga ayap. Alis to lang arabide. May katlong agsapa manong name. Umirot manong name di kiti kayat kiti asawak idatingid ko. Kasla mapansa pa ila umunang sipilyo agmulumog. Sagbay ka bakariin niya. Nabanglumat. Kasla sa mo ririing nga. Aman, ririing ko. Pag nabanglo ka. Dati mat ka nabanglo ka, honey. May katlo na ito yun nga. Nagsapa. Dandanin. Nagurura iti bullpen kan annulment papers para iti panang pirma. Mangan kami matmanin manong namikit ni. Subukan ka. Sige. Subukan na po ito. Sige. Gando talyawag manong name iti anak mi nakaragragsa. Hindi nalaam mo manong name tipiman nga ubing. Dandanin nga panawak ida. Awanton ti makita na amang sakroy iti inana nga mangyulog nga mangipan iti kusina. Awanton ti makita na nga sinsinubo nga ama ken ina. Kinanyan to nga kunaen na. Sa lutsudan ng toki ni mami na. Tawagan na to. Andiyak tungat sungsung bata. Sungsung batak man, iba to na. Nga sa baling asawak, nga saan kami nga agasawa kini mami na. Nga bale, suportaran ka ko na ko. Ad-account mo ni di bangkos, diya ko nga deposit, di kwarta. Nga para katake nga gina, ang problema. Kaya saan nga trabaho ni mami, suportaran kayo nga doon, saan lang ang siksik. May ka naman nga agsapa manong. Maudi may kadua. Agsapa. Mamanglo ka nga talaga. Umirot pati pa ng kapat mo titangid ko.
Nga idendenas mo talaga tipingping mo itipingping ko. Dili mabalin nga nayunak patikid daw ko. Manen. Sakro lang nga mangiyulog. Gaging ka nga may kaduwang agsapa. Sinubo. Ita, anat may katlo. Anat may nayon. Mamaling ka di nga naman ang digiti lips ko. Ito na kayam. Oh, abay matmatan na kasta. Nagsublimat man ang tiimas ti bibig mo. Dati matakasta. Nabayag kami ng nasamo ng inagkan, nagitilips ko. Manay po didi at nakaramin mo. Karimon na kon. Kasla nakapangpangit at di pa nakita kanya. Kasla awan ng tiragsak na may pahay ko ken ka. Sige. Ang taro na. Nagsinsino ba kami man? Dahil talang nakitawan na. Timaodi nga rabi ikat nag-sex kami. Mamaling kumat ka pa gusto na. Maudi kaya man. Naku, nakitinakam ko man. Maudin nga rabi manong nemi. Sana ka din magasan iti ayan ni Carmen. Timawag. Sabi ka saan ka din magas? Ore ta maudin nga rabi dito. Baka kahit mo pagustuhan di asawam. Iso ka saan ka nga din magas tapno Ada para kay kuwana. Bali na kasta. Ore ta apaman nga maudi nga masakrul ko ket no mapirmanan tong annulment papers umayag ang dagos ken ka. Tapno sulnitak tikawan ko itang arabig ti tandam. Ha? Tapno grambak ta. Gabuta, mapirmanan tong ti annulment. Di ba? Sige nga, pagustuhan ka. Medyo agi mo na. Bale, mauti ba't tinda ito eh. Gagangay mo lang ka. Pakadak mo takang kuha na ta. Panagsagag mo lang. Kasta nga rin tinapasamak manong name. Agsangsangit ka asawa. Abay, agsangit ka. Mauti ka rabi. Nakabalan. Oreta. Inarakop na, honey. Para iti mahuli. Agkamanak na kasta. Agkamanak. Tawari na matayak to rin itong bigat. Talapagbagam. Iti makalawas ngay naramid mo. Tinangsakroy kan kaniak. Nakimpetak itatingit mo. Nga nagdanas ti pingping ken pingping. Ken ti upat nga aldaw. 5 aldaw nga panagsinsinubo ta. Ken upat nga aldaw nga maramararam nagitilips ko. Agyamanak ka na kita nga panawen. Agyamanak Loreto. Nang runa no, hanggang nagtagtaga rin. Di mo ka di ang mga mailiwakan ka. Mas pekaniyak, mas pwede ihiliw ko ka, sweetheart. Honey, Loreto. Cecil. Di ba kasdawak manong nimi kasla nagsubli kami inibaro palay ni ayat kada kami. Inimalpasan manong nimi kastawan ito pa nagteng-thank you na. Thank you, honey. Mabaling ka din nga. Gaalanan dyan annulment papers. Tumbigatin. Sa bagay,
Oray no. Saan nga naskan pa yung pirma? Taapay? Kapata. Matayak to nin tubigan. Mabalokan to. Talasang salitain. Ang ako na sweetheart ko. Wano ulitan da? Saanin? Gabot na marik na. Baka makisakto nga nalamis sa bangkay nga sa kuruyam into nagsama. Sa saritayan, nabandog ako. Kaya't kontikin na. Kadagkama na. Sa mundo ko mga baybayan ka anak ta. Nada pa iti magpakaasik kay Loreto. Di mundo ko mabaybayan ni Angel. Nagkuret-kuret timoging kumano. Maburbur tiyana. Yamawan nyaman na kanya. Sangkon nga pinanunot no niya kahit nasa mo. Babaling ako nalayang nakasdya. Gabot ambunan nga panawak. Nakaturog ak manon nemi. Nakaturog. Iti ta makariingak. Ringek manong nemi. Ni Cecil para iti maudi nga panang sakroy ko kang kuana ang ipababa. Cecil? Cecil? Diyos ko. Cecil? Manong Nemi, nalat ti cellphone ko. Timawag ak iti ambulansya. Hello, mabalik ti ambulansya please. Ti asawak. Umayok malain. Manong Nemi, imayan ti ambulansya, subat palang panakaring ni Angel. Daddy, apay. Adadakas ka napasamak ka ni Mami. Kasala, saan ko mga rumbing kasi ka napasamak ka na kami trabi. Anak, agbati ka. Si Murot ak iti ambulansya, Manong Nemi, kalpasan nga. Nailugan da, impakat na, nagiti rumbing, may pakat kang kuha na Mami. Kabayatan ang tertry ti ambulansya, Manong Nemi, dial ko ti cellphone number di Carmen. Hello, Carmen? Sorry. Ngayon saan ko mabalik ang palawan ti asawak. Ano ako lang? Ti makalawas, nga pa nang saksakuloy ko kayong kuhana. Nagsubli ti panagayot ko kayong kuhana. Nagroon adadagas ka na pasama kayong kuhana. Itaray ko iti ospital. Carmen, din akong mauray pa'y. Apay, saan ko mabaling ang panahon ti asawak? Awan ti sabaling ang patpatig ko na saan nga suna. I'm so sorry. Irias asikasuandan Manong Nemi, nagkarkararag. Diyos ko. Sa kanyo ko ngalalain ba't asawak? Bakit kong sulnitan na kita doon nagkurang kaya ko ala. Sa inyo kumapay nga, panalahin ka niya. Saan nga po nosang kong nga patpatay? Kay supay lahing ti kapatgan ka niya, ti asawak. Isalakan niyo kuma, please. Isalakan niyo kuma ti asawak, please, Lord. Pangawanin na kaning di basbasol ko. Nagbasulak keng kuwan. Nagbasulak ka na. Ano ko kaya't nga mapugaw ko di asawa. Isusan niyo palang alalain, Lord. Ini kasarita ti Doktor Manong. Sige nga di ti asawa ti pasyente. Uwan, Doktor.
Inugas na nga si kaswork ni misis mo. Kang kanayon ko nga damdamagin no, apay nga, di naman la isurot ti asawa na. Anya kito asawa, doktor. Di mo kadi amo? Nga ta cancer, yung asawa? Cancer. Ganda ni duwa tawan ita. Di mo kadi magmadlong o umres si Suna? Man, doktor. Kasla, pumangpangit ko lang. Pumangpangit tila nga nagapungarte. Sagsagabain na kansan. Sanggaem nga ang angaw di magana kanya, doktor. Nga matayan nito bigat. Matayan to nito bigat ko na. Di ka malang nagpalutput kang kuwanan no anyat kasasaad na. Tadimat kayat ti asawam nga ibaga kalukeng ka. Tadi na kayat may ramang kang sagaba. No pa inanong na madlat na ti amin at napagrabangan na kang ka. Ngaitad na amin na masapul mo. Malaksid, iti panangitad na ti bagina. Ipo to na mabalingkat saan. Kamadakad nga pasamak ka na kayo, Drabi. Kinidlaw na para ti maudi agun daway. Gaputa, manipun di umuumres ti bagina, nga pumangpangit ti langana. Sila inut mo nga napuha ko ti amor ko kayong kuha na, doktor. Kat nakirelasyon na kiti sa bali nga babae. Nga adadaidin nga iso ti patpatid ko, tas awan ti ayat ko ti asawak. Gaputi physical nga langanan. Yan ti puso nagpitpitik palaing para kanya. Kinabud no, doktor. Nagasaganan ta annulment ti kasarmi. Ngam sakbay ka kano, ngam kinindaw na nga sakbay nga, firmaan na. 7 morning nga sakruyak nga iulog, aging ka ti kusina. Ket ininot pag ka nagsublit, panagahit ko keng kuha na, doktor. Kinapod no na oray hanggang na ospital talagang ikadeng kun. Ngay sumanin ti tuloy ko ngayatin, nga saan ko na kayat nga ayatin ti other woman ko. Anya ti kasasahan ng doktor? Awang ka din ti tiyan sana nga agbiagpay. Arapin din nyo ti amin, doktor. Oray ka sa kanakal di magastos. Masilpon lang ti biyag ti asawak, please. Saan nga siya ti magpakpakasya? Ni Apo Diyos. Agkid daw ka ti milagro kay kuhanan. Ni Apo Diyos lang ti makaigad numasilpon pa ti biyag ti asawak. Manong nemi no itayan nagkararagak nga awanak iti chapel, panaka-chapel, manong nemi. Ti hospital, ngam napanak amis mo. Hak pa rin tumagak, manong nemi, iti sa kaanan. Nga imahen, tinakalansa, nga imahen ni Kristo Jesus. Anak ti Diyos. At dito ya ka nagparintong may nga nagpagpakaasi ti Diyos. Pangasiyo. Kaya't ko masulnitan na kita nga nagkurangak iti asawak. Saan nyo ka di kumapalang alalain kaniyak ka na kami iti anak mi, Lord. Please. Pagkat niyo kumati araraw ko. Diyos ko, please. Pagkandak ko ba? Makawanan na ka na ginibasol ko ka na kayo. Ginibasol ko na asawa. Katap na masulnitak na ginadungan nagkurangag kang kuwana. Di yung pala ang alalain, Lord, please.
Inulit-ulit ko manong. Sanak pulos nga nagsarday, jak pulos nakarik na. Iti panakakita nga nakaparintumig. Aging kamaron naming nga dabasit nga ima na iparamaw iti abanak. Tinalyaw ko. Daddy? Angel? Daddy? Kumusta ni Mami? Amom ka di anak nga nakala nga sakit na. Namo, ay mga anak niya. Kakanayon kumit nga karkararag kini Jesus. Nasaan na pumapala kalalayan ni Mami? My God, anak, naghabay na. Nagmagpakasi tayo ti Diyos. Nasaan na kumapala kalalayan ni Mami mo? Oh, Daddy, pa-check. Manakabalin na abo Diyos. Ba't gana di araraw taking kuha na daan? Tapos ni Kasta ka nagbiyak pa ni Mami. Kasta nga ron tinaramid mi nga agama nun na imi. Agpadpada kami nga nakapaspas na. Nga uray no, semento manong nemi tinagparintumengam mi. Kaslasaan mi amarik na manong nemi, ti sakit kan panakaktang. Di mi napupuutan manong. Dimteng ti pangaldaw, dimteng ti panagmalam, di kampayan ng nangan manong. Ngem saan mi amarik na ti bisin. Gamot agtultuloy manong nemi ting panagpagpakasi. Naging kamarong nemi nagsilawan dagiti silaw iti hospital. Gamot agsipngat matgaya man. Daddy, di ka di mabisin? Si kanak. Sana ka mabisin. Ituloy na pala ang Daddy. Ako rin ka. At daw may dito'y. Di doktor. Doktor? Dito gayam tayan niyo, agama. Sapsapulan na kayo di pasyente. Kahit na kayo mga sarita. Tapno itulong na nagpakada ka na kami, doktor. May kaya. Tapno makasalita yun, so. Ada ka di palang iti emergency room? Ada di ba isang kwarto? Nandairanta para kang wala. Idi maloktan mi terida anong nemi nakita mi ni Cecil nga nakaisisam nga nakakita ka na kami nga daw. Nagsinubangiran mi manong nemi. Honey, kumusta? Mami, are you okay? Naragsaka. Gaboto makita yung man kumisisam ha? Di okay ya. Bangunan ka. At sanggal ka iti headboard. Nangatumat na ito yung okay lang. Yung kahit kang haro ko penhani. Okay siya, kahit kumatimura ako, Mami. Ano kami tinapasama? Apadak dito hospital. Inistoryak man. Nukasta? Sanak pa'y nanatay. Aping asambungin pudpud kanya, ti kasasad mo. At ang kagayam tinakalang sakit. Tadi mo ka dinadlaw. Kadi ka man lang nagsaludsod. Nuapay ngayon inot ng umras ti magi. Di ka man lang sinaludsod, nuapay nga. Mapukpukaw ko ti. Pintas ko sa lundan ko. E mo rin masakitak.
Ay nanong kulata na gini pagrabig na ken ka. Ken pagrabig na kiti anak ta. E dinamuhak nga dan Carmen iti biyag mo. Adada nga. Pip, iman alis to ti. Panagarnas tirik na. Ti salunod ko. Ngiminggar karigatak. Nga labanan ni patay. Takayat ko. Noore man lang iti pito nga aldaw. Nga mariknak. Ti panang sakroy mo kaniyak. Ti panang arakop ko ken ka. Iti panagkapit ko di tinggad mo. Iti panagdanas ti pingping mo ken ti pingping ko. Nangaroon ti kinidaw ko ti panagsinsinubo ta. Iti manungal agsapa nga naramanak dagiti bibig mo. Cecil, iti unos deta nga baba ka panawin. Nagsupli ti dati arik nakin ka. Kinapudno na, ingkadeng ko ti kabigatan na tawag ko kini Carmen saan nga matuloy ti amin. Gabot tumariknak man ti panagipatek ko kin ka. Ang panawan na kami mat iti anak ta. Sana kami nga panawan, Cecil. Tapos masulitak na kita ito nga nagkurang ka. Ipatpadag ka. So nga saan na kami nga panawan. Sanggang sangit. Noan niya't pangandang niya po Diyos. Saan tayo nga mabalusingsing? Kidawan tayo man. Ngam no isuda ito ti pagayatan na. Awan ti sabali nga masurot no saan nga ti pagayatan ti Diyos. Naragsakak nga sumina ka na kayo. Kasta ako mga mitiragsak yun. Mariknam ka di nga talagang panawan na kami. Idirabi. Idinalpas ng pinugustuhan na. Mariknak nga talaga. Nga saan akong mabigatan. Ang imintaray na kayo sa ospital. Nagmalmalan. Gabot harapin. Nakapaspas na kami nga gama, nagkarkararag. Siguro. Kansala nga siguro. Sigurado ang pinatgan niya po Diyos. Di kararag yun. Gabot mariknak. Kasi na nagsublin ti dati ang piksa. Isumit lang ako na ti doktor itay. Nga milagro. Nakaramit nga po Diyos ni milagro. Gusto saan na ka mapukaw? Milagro nga agpaso, Mister. Doktor? Nilay nga po Diyos ni makairamit ti milagro. Awan tinakaskas dahaw. No ni Apo Diyos ti mangikatin. Cancer-free ti asawa mo. Lord, thank you! Thank you, Lord! Maraming salamat po! Nakikindarakop kami manong name narakop mi. Ti asawa kinarakop ti anak ko ti inana. Nagsubli ka mga agama, manong name iti chapel, iti simba, o iti chapel, iti hospital. Kadito nga sa stone, iti yamihaman mi kakwana. God is good all the time. All the time, God is good. Iso nga tinapasamak, manong name. Saan kami nga nagsinsina? Iti asawak. Awanin ti Carmen. Takalpasan ti amin nga namon na ti kinapudno. San maten nga ti mautawag, kantyak maten matawagan ni Subli. Nagsubli matlayang marong name ti dati nga irut ti arakop kan para ti agak ti tunggal may saka na kami ti asawa. Nangrunan lang arudan. Iri ta ibagana nga dan ading ni Angel. Yes! Sabi ko ma, talalaki.
Lagi agpeso manong name nakasaysay at talaga niya po Diyos. Gusto nga adan, Loreto Jr. Napasurunuan pa iti may katlong anak manong name babae. Gusto na titalo. Kinunati asawa manong name. Kadayay. Nagpalagay din. Kaya di mabalin na ng panahon, di kita anak may manong name nagsublimat lang ti trabaho naman pa saan ko kumakayat. Nasi kasuan na lang na di kita anak may. Yung kaya't nakanumat, maitutuloy ngay pakat tinatag. Nadaya niya di kita anak may, ang nakatulong may, kananda pa iya, family driver may. Nga mangitulod ka na gito, bing ang mapanagpasa. Ken mapanmangal ka na ko. Kanin daw, hindi ka na po Diyos nga sapay kumatawan doon, hindi kita dumdumteng nga, ngagpanggap nga mangrak-rak, iti relasyon mi, iti a pamilya. Ito nga ron, ti pagkasaritahak, manong naimi, kinagyaman nak launay, ti laing mo nga ng urnos, kalpasan nga inak-in-share kayong ka, na ito yung detalya na through your messenger. Thank you, met, kada kita, thank you, ti laing mo nga nagibasa, thank you, met, kada kita nagbuyang ang sapi kuma, tadamat na batik nga adal, liliwa, kanakwada. Tuwing nga nagkiaman nga pagayam mo, Loreto. Thank you, met, kang Loreto. Thank you.